Bawat bata may pangarap. Ito ang paniniwala ng First Spouses League o Pangasinan. Kaya naman, para maging katuwang ng mga bata sa pag-abot ng kanilang pangarap, nailunsad ang Project Tawiran, isang programang naglalayong maturuan ng mga bata sa pagbabasa, maging mabuting asal. Target nitong matulungan ang mga out-of-school youth sa Pangasinan. At para magtuloy-tuloy ang programa, isang book donation drive ang isinagawa. Nagbunga naman ito ng mga donasyon sa komunidad na makakatulong upang magamit sa mga alok na tutorial lessons ng programa. Sa mensahe ni First Spouses League o Pangasinan Chairperson Maan Tuwason Gico, sinabi nito nga mga libro na naidodonate ay magbubukas ng kaisipan ng mga bata. Kasabay nito, ang bagong kinabukasang nabubuo. Sa ngayon, patuloy silang tumatanggap ng mga donasyong libro para sa magandang bukas na naghihintay sa mga bata. Jose Robert Inventor, RNG News.